Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aldo. Taong 1983, Macalelon, Quezon. Itong mga panahong ito, merong isang sikat na albularyo sa baryo nila Aldo. Kakaiba ang estilo nito ng panggagamot sa kadahilan ng purong mga halamang gamot lamang ang ginagamit nito. Hindi rin nag-uusal ng kahit na anong dasal ang matandang yon sa paniniwalang magagawa nitong mapahina ang bisa ng mga halamang gamot na kanyang ginagamit. Dahil sa yun lang ang nag-iisang albularyo sa kanilang lugar, kung kaya't yun parati ang kanilang sandigan sa tuwing meron silang iniindang karamdaman. Lahat na yata ng kababaryo ni Aldo maliban sa kanya nakapagpakonsulta na sa matanda. Dahil sa pagiging mangmang ni Aldo sa mga lihim na karunungan, kung kaya't inakala niyang ordinaryong matandang albularyo lamang ang kanilang sandigan sa mga karamdaman. Halos hindi niya naisip noon na darating ang araw na tuluyang makakapagpabago ng kanyang paningin sa matanda. Isang hapon habang nagpapahinga siya sa gilid ng kakahuyan, meron siyang nasipat na isang lalaki na nakatayo sa tabi ng isang malaking puno. May hawak-hawak itong isang maliit na aklat na pinagkakaabalahan itong basahin. Dahil sa hindi nasipat ni Aldo ang lalaking yon na dumating, kung kaya't pinuntahan niya ito para kausapin. "Magandang hapon, Noy. Sinong hinihintay mo rito?" tanong ni Aldo sa lalaki. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang napatingin sa kanya ang lalaki habang dahan-dahang ngumingisi. Imbis na makipag-usap yun sa kanya, bigla itong tumakbo patungo sa likurang bahagi ng puno. Sinubukan yung sundan ni Aldo pero pagdating niya sa likod ng punong yun, hindi na niya nakita pa ang lalaki. Ilang ulit niya yung sinipat sa mga sanga nito subalit wala talaga siyang nakita. Maya-maya pa, agad naman siyang umalis sa lugar na yon upang bumalik na sa kanilang tahanan. Kinagabihan, bigla na lamang nagising ang lahat ng miyembro ng kanilang pamilya nang mapansin siya ng kanyang asawang panayang panginginig sa hinihigaan nito. Paghawak nito sa noo ni Aldo, halos mapaso na ito dahil sa init ng kanyang katawan. Bagaman 10 oras na noon ng gabi, napilitan silang tumungo sa albularyo upang siya ay patingnan. Isinama ng kanyang asawa ang kanilang panganay na anak nang sa gayoy makatulong ito sa mga bagay na kinakailangan ng matanda. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, napansin nilang nakapatay ang buong gasera sa loob. Inakala nila noong natutulog na ito, kung kaya't marahan nila yung nilapitan para gisingin. "Kabong, nandyan ho ba kayo?" wika ng kanyang asawa habang panayang pagkatok sa pintuan ng bahay ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nawala ang kanilang pagkabahala nang marinig nilang sumagot ang matanda ng, "Sino ba yan? Hindi ba pwedeng ipagpabukas ang pagbisita ninyo?" Nang marinig ito ng asawa ni Aldo, agad naman itong inilahad ang dahilan ng kanilang pagpunta. Pagkarinig ng matanda ukol sa iniindang sakit ni Aldo, hindi na yon nakapagdahilan sa asawa nito. Pagpasok nila sa loob, ibinilin ng matandang yon na ang mananatili lamang doon ay ang magpapagamot. Wala kasing sapat na espasyo ang bahay nito na maaari nilang pagpalipasan ng gabi. Pabor naman yun sa kanyang asawa kahit papaano, gawa ng may mga naiwan din naman silang anak sa kanilang tahanan.
Matapos mailahad ng kanyang asawa ang iniinda niyang karamdaman, agad naman siya nitong iniwan sa poder ng matanda. Ako na ang bahala dito, Neng. Bumalik ka na lang kinabukasan. Magdala ka ng dahon ng bayabas bukas. Samahan mo na din ng dahon ng gabi at 7 baon ng nyog. Paalala ng matanda bago ito umalis sa kanyang bahay. Nang marinig ito ng asawa ni Aldo, tumangulang naman yon habang mabilis ang naglalakad papalayo. Nang silang dalawa na lamang ang naiwan sa loob ng kubo, agad naman siya nitong inakay patungo sa silid nito. Nang makahiga na siya, doon na dahan-dahang bumalik ang kanyang wisyo. Pagsilay niya sa buong paligid, tumambad sa kanya ang mga tambak na gamit ng matanda at ang iisa nitong gasera na nagbibigay liwanag sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang albularyo na naglalakad, dala-dala ang 2 garapon na naglalaman ng kakaibang likido. Sa pagdating nito sa kanyang harapan, mahinahon naman siya nitong kinausap ukol sa mga bagay na kanyang nararamdaman. Ano ba ang naaalala mo, Aldo, bago nangyari sa iyo ang bagay na ito? Tanong ng matanda sa kanya. Nakakita ako ng lalaki sa gilid ng bukid kahapon. Sinundan ko siya eh. Ang problema, pagdating ko sa likod ng puno, wala na akong nakita. Hindi ko nga din alam kung paano ito nagawa ng lalaki. Marami kasing talahib sa lugar na yon. Pero kung tumakbo man siya, mataas ang posibilidad na magagawa ko siyang makita. Paliwanag naman dito ni Aldo. Pagkarinig ng matanda sa kanyang sinabi, agad naman yung napaisip ng malalim. Ilang minuto lang noon ang lumipas, muli itong napatitig sa kanya habang nagwiwika ng, Engkantong nakita mong yun, Aldo. Siguro natipuhan ka. Ang problema, inakala nitong meron kang binabalak sa kanya. Huwag ka mag-alala. Pupunta ako doon bukas para mag-alay. Sa ngayon, magpahinga ka na muna. Nang marinig ito ni Aldo, wala na siyang nagawa kundi sumunod sa sinabi ng albularyo. Bago nito nilisan ang kanyang kinaroroonan, iniwan nito sa uluhan niyang bahagi ang 2 garapon na naglalaman ng kulay itim na likido. Hinayaan lang naman niya ito sa kadahilanang ang buong akala niya gamot yun sa kanya. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga itong si Aldo, muli na naman siyang nagising nang marinig niyang may kausap ang albularyo. Sa tono ng pananalita ng mga ito, para ba yung nagtatalo? Habang pinakikinggan niya ang 2, bigla naman siya noong nagtaka, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nag-iisa lamang ang albularyong yon na naninirahan doon. Ni minsan hindi niya yon nakitang may kasamang kamag-anak sa tahanan nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig, doon na niya dahan-dahang nauunawaan ang mga bagay na sinasabi ng 2. Pagkaintindi noon ni Aldo, nag-aaway ito dahil sa sanggol na kanilang nakuha sa kabilang baryo. Paulit-ulit na sinasabi ng matanda na sa kanya ang sanggol na yon sa kadahilanang siya ang nakakuha doon. Ilang minuto pa ang lumipas, tumahimik na ang buong paligid. Nang wala nang maramdaman si Aldo sa buong lugar, minabuti niyang ipikit ang kanyang mga mata habang nananatiling nakikiramdam. Tanda, di ba marami ngayong buntis dito? Ba't hindi ka nalang maghanap? Kumuha ka din ng sayo. Isang sanggol lang pinag-aawayan natin para tayong mga bata. Bakit pa tayo mag-aaway kung kaya naman natin kumuha ng katulad nito? Mag-isip ka nga. Kesa dumayo tayo sa ibang lugar, dito na lang tayo manguha.
Malapit lang at marami. Wika ng isang matandang lalaki. Pagkarinig ni Aldo sa sinabi ng lalaki, bigla naman siyang natigilan nang marinig niyang sumagot ang albularyo ng, "Hindi ko kayang pumatay ng mga taga rito. Oo, masama ang budhi ko, subalit marunong akong tumanaw ng utang na loob. Ikaw ba? Kaya mo bang patayin ng mga taong itinuturing mong pamilya?" "Pamilya? Kaya ka mahina kasi ganyan ka. Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Basta ako sinisigurado ko sa'yo ngayon pa lang, hindi kita hahatian sa sanggol na ito." Matapos ang pag-uusap ng dalawa, narinig ni Aldo ang malalakas na pagkumpas ng hangin sa labas ng kubo. Ilang minuto lang noon ang lumipas, muling bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Ang tanging nararamdaman na lamang niya noon ay ang mga mahihinang pagyayapak ng matanda patungo sa silid na kanyang kinaroroonan. Habang pinakikinggan niya ang paglalakad ng albularyo, kung ano-ano naman ang pumapasok sa kanyang isipan. Naisip na niyang tumakbo noon pero hindi niya yun magawa dahil sa napakasama niyang pakiramdam. Nang wala ng pagpipilian si Aldo, tanging pagtutulog-tulugan na lamang ang kanyang naisip na paraan upang hindi siya mapaghinalaan ng matanda. Sa pagsapit ng umaga, naging maayos naman ang lahat. Habang ginagamot siya ng albularyo, paisa-isa namang nagsisidatingan ang mga taong nais magpatingin sa matanda. Subalit dahil sa lagay noon ni Aldo, lahat ng mga pumunta ay inabisuhan itong bumalik na lang sa mga susunod na araw. Wala naman noong nagawa si Aldo kundi ang sumunod, gawa ng hindi na din niya alam ang nangyayari sa kanyang katawan. Habang hinihilot siya ng matanda, doon ito ipinagtapat sa kanya ang tungkol sa totoo niyang karamdaman. Noong umaga lang kasi nakumpirma ng matanda na nabati siya ng mga itim na engkanto. Bagaman hindi mapanganib ang ganoong uri ng kalagayan, kapag ito ay napabayaan maaaring humantong yon sa kamatayan. Hindi rin sapat ipagsawalang bahala ang ganoong karamdaman dahil habang tumatagal ang bati ng mga nilalang na yun sa katawan, mas lalo itong kumakapit. At kapag kumapit na yon ng husto, doon na makakakita at makakaisip ng kung ano-ano ang biktima. Isa din yung sanhi upang maudyokan ng nabate na kitila ng kanyang sariling buhay. Matapos itong marinig ni Aldo, paulit-ulit naman siyang nakiusap sa matanda na siya ay ibalik sa kanyang dating estado. Hindi niya kasi maatim ang ganoong kalagayan niya, lalo pat meron silang mga supling na umaasa sa kanyang lakas. "Huwag kang mag-alala, Aldo. Nakaisip na ako ng paraan para makuha ang iyong lunas. Pero hanggat hindi ko pa ito naisa sa katuparan, mananatili ka rito sa bahay ko. Ayos lang ba yon?" Wika ng matanda, matapos nitong mailahad ang mga bagay na kanyang nalalaman. "Ayos lang ho yun, Kabong. Wala naman po akong pagpipilian eh. Nga ho pala, sino yung kausap ninyo kagabi?" Sagot naman niya sa sinabi ng matanda. Nang marinig ito ng albularyo, kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang labis na pagkagulat. Animoy hindi yun makapaniwala na nagawang marinig ni Aldo ang pag-uusap nila ng misteryoso nitong kaibigan. Maya-maya pa, kampante naman yung sumagot sa kanya ng, Wala yun, Aldo. Huwag mo na yung isipin. Ang kaibigan ko kasing yon may babuyan sa kabilang baryo. Napadpad yun rito kagabi. Dala-dala ang isang biik. Sabi ko sa akin yon, pero hindi siya pumayag eh.
Dahil sa sinabi nito, bigla namang napatahimik si Aldo habang patuloy na nag-iisip. Alam na alam kasi nito noon na malabong tungkol sa biik ang pinag-uusapan ng dalawa. Upang hindi na mas lalong humaba ang kanilang talakayan, minabuti na lamang niyang manahimik habang pinakikiramdaman ang bigat ng kamay ng matanda na humahagod sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na nga ang kanyang asawa na merong daladalang pagkain. Bitbit din ito ang lahat ng mga sangkap na iniutos sa kanya ng matanda na dalhin. Matapos itong may abot ng asawa ni Aldo sa albularyo, agad din naman yung nagpaalam na babalik na sa kanilang tahanan. May mga naiwan kasi yun doong mga trabaho na siya namang hindi nito maaaring pabayaan. Nangako naman yun sa kanya na bibisitahin siya nito sa pagsapit ng hapon kung kaya't wala siyang dapat ipag-alala. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, iniwan siya ng albularyo sa bahay nito. Tutungo kasi yun sa bukid na kanyang itinuro upang kunin ang nasabing gamot sa kanyang karamdaman. Habang nag-iisa siya sa kubo, wala naman siyang nagawa kundi ang mahiga habang patuloy na pinakikiramdaman ang kanyang sarili. Nang medyo nararamdaman niyang kaya na niyang tumayo, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Habang naglalakad si Aldo papalabas ng silid, ramdam na ramdam niya sa kanyang sarili na parabang malapit na siyang masuka. Bukod kasi sa napakabilis ng pag-ikot ng paningin niya, para ding lumulutang ang kanyang katawan. Nang marating niya ang kusina ng bahay, tumambad sa kanyang harapan ang iilang mga tinadtad na karne na pinagpipiestahan ng langaw. May mga uod din siyang nakikita doon, subalit nakakapagtakang hindi siya nakakaamoy ng bulok na karne na nakapalibot sa hangin. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga ito, tumambad sa kanya ang 2 daliri ng sanggol na napakaputla. Sa gilid ng mga karne, nasipat niya ang isang kawang kumukulo at iilang mga garapon na naglalaman ng mga langis na may halamang gamot. Matapos siyang masipat ni Aldo, mabilisan naman siyang bumalik sa kanyang silid sa takot na baka siya ay madatnan ng albularyo. Bagaman wala siyang alam sa mga lihim na karunungan, noon ding mismong oras na yon, nasisiguro niya na ang manggagamot sa kanila ay isang aswang. Dahil sa bagay na kanyang nalaman, halos hindi niya maipagkakaila ang kabang nagsisitakbuhan sa kanyang dibdib. Wala naman siyang magagawa para umalis sa lugar na yon, lalo pat kasalukuyan pa siyang ginagamot ng matanda. 2 oras lang noon ang lumipas, tuluyan na ngang nakabalik ang albularyo, bitbit ang 2 sa baon ng nyog na inihatid ng kanyang asawa. Naglalaman ng mga baong yon ng berdeng katas na parabang kinuha ng matanda sa mga dinurog na dahon ng puno. Pagkaabot nito sa kanya, inabisuhan siya nitong inumin ng katas na yon. Ubusin mo yan, Aldo. Pagtiyagaan mo lang para sa ikabubuti yan ng iyong kalagayan. Kapag naubos mo na yan, sabihan mo ko. Wika ng matanda, pagkaabot nito ng mga baon ng nyog. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung tumungo sa kusina na parabang meron itong naiwan na trabaho. Si Aldo naman noon, piniling sundin na lamang ang sinabi nito upang madali na siyang makaalis sa lugar na yon. Pagkatanday ng kanyang dila sa kulay berdeng katas, halos agad naman niyang naramdaman ng napakapait na lasa. Upang madali niya yung maubos, hinigop niya ito ng hinigop habang hindi humihinga. Matapos itong maubos ni Aldo,
Pakiramdam niya, tuluyang nawala ang kanyang panlasa at pang-amoy. Ramdam na ramdam niya ang lasang yon sa loob ng 3 oras, gawa ng hindi siya pinahintulutan ng matanda na uminom ng tubig. Kinagabihan habang nagpapahinga si Aldo, nasipat niya ang albularyong nakaupo sa labas ng kanyang silid. Pagsilay niya rito, bigla naman siyang nakaramdam ng pagsusuka. Dahil sa pangyayaring yon, agad siyang nilapitan ng albularyo upang tulungan. Aldo, ano bang nangyayari sa'yo? Tanong ng matanda sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya nag-umpisang magtanong sa albularyo sa mga bagay na kanyang nakita. Nais niya sanang itago ang pangyayaring yon pero wala siyang magagawa kundi ilahad ito. Iniiwasan niya din kasi noong magsinungaling na epekto yon ng kanyang sakit upang hindi na mag-isip ng kung ano-ano ang matanda. Bakit ho nakabaliktad ang katawan ko sa mga mata ninyo? Nakita ko ho to nung tinutulungan niyo ako. Seryoso niyang tanong sa albularyo. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang napakunot ang noo ng matanda. At kasabay nito ang seryoso nitong pagtitig sa kanya. Iniwasan na din niya noong titigan yon sa mga mata upang hindi na lumalapa ang kanyang pagkasuka. Maya-maya pa, mahinahon naman siyang sinagot ng albularyo ng, "Huwag ka nang magmaang-maangan. Alam kong pinagdududahan mo ko. Alam ko din na nakita mo na ang pagkain ko. Pero gayon pa man, Aldo, hindi kita pinag-iisipan ng kung ano-ano. Ito lang ang tatandaan mo. Mas tunay pa ko sa mga kakilala mo." Nang marinig niya ang sinabi nito, tapatan naman niyang inilahad sa matanda sa kung ano ang kanyang naiisip tungkol sa itinatago nitong pagkatao. Kung gayon, tama ho ba ang hinala ko? Aswang ka ho, Manong Bong? Nababahalang sagot ni Aldo sa matanda. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang ngumisi ang matandang yon habang sumasagot ng, "Oo, at kailanman hinding-hindi ko yan itatanggi. Aswang ako, Aldo. Karamihan sa mga kababaryo natin dito alam yan. Pero alam mo kung bakit hindi nila ako pinapalayas? Yon ay dahil naging mabuti ako sa kanila." Dagdag pa nito, na sa ilang taon itong pananatili sa kanilang lugar, wala pa itong biniktima. Mas nanaisin din ng matandang tumulong sa bawat isa sa kanila sa pamamagitan ng pagpapalayas ng mga dumadayong aswang sa kanilang lugar. Inilahad din ito sa kanya na minsan na itong nakipaglaban sa isang aswang, gawa ng nagpupumilit yon maghanap ng mabibiktima sa kanilang baryo. Ang narinig din niyang kausap nito noong nagdaang gabi ay isa sa mga kaibigan nitong aswang na palagi nitong kasamang manalasa sa ibayong baryo. Napag-alaman din noon ni Aldo na ang sanggol na kanyang nakita sa kusina nito ay nanggaling pa sa napakalayong lugar. Lawakan mo ang iyong pangunawa, kapatid. Mahirap man tanggapin ang iyong mga nakita sa bahay kong ito, pero maging ako man ay walang magagawa para iyon ay mapigilan. Ang pagiging aswang, isang karamdamang naghahangad ng lunas sa pamamagitan ng pagkain ng laman ng tao. Kapag hindi kami kumain ng karne, mamamatay kami. Ngayon tatanungin kita, ikaw bilang tao, kaya mo bang iwasan ang mga bagay na nakasanayan mo ng kainin? Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig ito ni Aldo, agad naman siyang napasagot sa matanda na hindi niya kayang hindi kumain. Sa puntong yon, doon na niya tuluyang naunawaan ang mensahe nitong nais ilahad.
Kahit anong anggulo kasing isipin, totoo namang kinakailangan talagang kumain ng mga nilalang upang mabuhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ramdam niya ang pagiging seryoso ng matanda sa bawat kataga nitong inilalahad sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nga tuluyang naging kampante ang kanyang sarili kahit papaano. Ramdam na din niyang bumubuti na ang kanyang kalagayan, kung kaya't nagpasya siyang sa pagsapit ng umaga, babalik na siya sa kanilang tahanan. Makalipas ang 2 araw matapos ang pagpapagamot ni Aldo, tuluyan na ngang bumalik sa normal ang kanyang katawan. Ayon sa albularyo, kaya lang naman naging mabilis ang kanyang paggaling dahil ang dugo mismo ng itim na engkanto ang ginawa nitong lunas para sa kanya. Yung hinigop niyang napakapait na katas, dugo yun at laman ng engkantong itim. Bagaman nakakadiri kung iisipin, hindi maipagkakaila ni Aldo ang bisa nito. Magmula noong napag-alaman niya ang estilo ng panggagamot ng matanda, lahat ng kanyang mga anak doon na niya din ito ipinapakonsulta sa tuwing meron yung iniindang mga karamdaman. Maaaring sa iba ay nakakapangilabot na pagkatiwalaan ang mga aswang, subalit para kay Aldo mas nagtitiwala pa siya dito kesa sa mga taong nakapaligid sa kanya. Makalipas ang ilang taon, patuloy pa ring nanggagamot si Tandang Bong. Mas lalo pa yung naging malapit sa kanila sa kabila ng dugo nitong nananalaytay sa katawan. Marami ding naikwentong pangyayari sa kanya ang albularyo, kagaya ng pagpatay nito ng kanyang kapwa aswang na nagtangkang pumasok sa kanilang lugar. Akala ni Aldo, magpapatuloy na ang kanilang mabuting pagsasama noon, pero dumating ang isang araw, naglaho na lamang yon na parang bula. Marami ang nagtaka at naghanap sa matanda, subalit ni isa sa mga ito, walang nakatuntun sa eksakto nitong kinaroroonan. Maging sa pamilya ni Aldo ay palaisipan ng bagay na yon, gawa ng inaasahan nilang hindi yun basta-bastang magagapi ng mga kauri nito. Lumipas pa ang dekada, tuluyan na ngang nalimot ang matanda sa kanilang lugar. Hinayaan na din yon nila Aldo, gawa ng wala naman silang magagawa para hanapin ito. Pero alam nyo ba, na hanggang sa pagtanda ni Aldo, dala-dala niya pa rin ang istorya ng isang manggagamot na aswang at ang nakita niya sa kusina nito na isang daliri ng sanggol. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na parang meron akong ganitong kaparehas na kwento noon pa. Way back pa, bago pa lang akong nag-YouTube noon, siguro mga 2 years ago. Yun yung nangyari sa isla sa Panay Island ata, di ko na maalala eh. Pero alam kong title nun, Tiyo. Subukan yung i-search yung meron tayong title na Tiyo. Yun yung kwento na yun. Manggagamot din siya, tapos aswang siya doon sa isla. Basta napakaganda nun. Ang masasabi ko lang sa kwento na to, sobrang nakakakilabot. Lalo na yung alam mo na nasa bahay ka ng aswang, tapos wala kang magagawa. Paano kung biglang pumitik yung ulo nun, tapos kainin ka bigla? Di wala kang magagawa, hindi ka makatakbo. Well, makakasigaw ka, pero ang tanong, maniniwala ba yung mga tao sa'yo? Kasi nga, itong si Manong Bong, kilalang tumutulong doon sa buong baryo baka mamaya, ikaw pa yung paghinalaang aswang. Pero yun lang, medyo nakakalungkot lang yung part na, yun nga, sanggol yung kinain nila. Okay pa sana siguro kung di rin okay kasi kapag tao talaga yung pinag-uusapan, iisipin mo syempre, unang-una yung pamilyang maiiwan ng tao na yun. Syempre, malulungkot yun ng sobra, di ba? Tapos wala silang ka-ideya kung saan napunta yung mahal nila sa buhay. Kaya buti na lang talaga na wala sa lugar nila itong si Manong Bong. Yun nga lang, di natin alam, baka lumipat lang o napatay din ang kalahi niya. Pero kayo,
Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.